mura lang po ito guys, pansamantala lang po. Ano. Hello po guys, ang gagawin ko po ngayon is mag-unboxing po ako sa bagong in-order ko na clip-on lapel microphone hands free wired mic. So guys, buksan ko na po. Na-order ko po ito sa online guys. Ano, mura lang po ito guys, pansamantala lang po. Ito po guys. Ito po. Okay na, mura lang po ito guys. Pansamantala lang po. Ano, gamitin to. Tapos may clay po dito. Ayun. Ayos. Ito pong isa guys. Ganun. Mga dalawa yung in-order ko para extra po ako guys. Ito po guys. Bali ano. Ito po yung mic niya. Ito po yung anong tawag doon? Lace noise. Ito guys. Ito lang po guys. Sinishare ko lang. Salamat po guys sa pag